Hi guys! Welcome sa video ito. Huwag na natin masyadong patagalin. This is Ate MJ na inyong mga kasama sa paggawa ng mga bagay-bagay na pwede pala natin gawin gamit ang chopstick. This is my first video. Naisip ko unang gawin yung Ebony Dagger. Para makagawa ka ng Ebony Dagger, kailangan mo ng Ebony inko. Saan naman ako kukuha nun? Hindi ko alam yun eh. So, naisip ko, ito, Popsicle Stick yung gagamitin natin para makagawa ng kahit anong gamit ng mga hero natin dyan.
Sana nagustuhan ninyo ang ating video. See you soon, guys!